Bali, hello guys sa inyo. For today's video, alamin natin kung paano ba mag-locate gamit lang ang Gmail. Pag sinabi nating locate, ano ba to? Pag sinabi nating locate, ito yung makukuha mo yung current location mo o mamumonitor mo kung nasaan yung taong gusto mong i-monitor. Pwede ng family members mo, like loved ones mo or mga anak mo. Example natin ay ganito. Yan, pag-click mo pa lang, malulocate na kung nasaan. Kung gusto mong matutunan yung ganito, kung paano mag-locate, gamit lang ang Gmail, patupusin mo sana ang video na to. Then, subscribe ka na rin pag di ka pa nakasubscribe. Ituro na natin to pagkatapos ng ating intro. Pasok! Bali, ang pinakakailangan natin dito is Gmail. So, kung wala pa kayong Gmail, mag-sign up tayo. Sign up. Bali, punta tayo sa sign up, Google sign up. Yan. Pakita lang natin ng madalian. Create Gmail account. Click natin yan. Sign up for a Gmail account. Tapos, ganyan po yung lalabas. Name, last name, username, password. Tsaka, i-verify natin through cellphone number and email account. Bali, madalian lang. Paano mag-register kung sakaling wala pa kayong account sa Gmail. Bali dito, nagsasign up tayo ng sample na gagamitin nating Gmail para dito sa content na to. Tapos, ipapalagin natin to mamaya. Bali dito, yan, gumagawa lang ako ng another Gmail. Ang tutorial. Bali, after natin mag-sign up, ito, ilalagin natin, then punta tayo sa profile, click natin yung logo, then may makikita tayong ganyan, then punta tayo sa manage your Google account. Pagpunta natin sa manage your Google account, may makikita tayo dito sa gilid na personal info, data and privacy, security, mga ganun. Then, i-click natin si security. After natin maklik si security, pupunta tayo kay devices. Hanapin natin si devices. Yan. Si devices is kung saan mga cellphone or account nakalogin yung Gmail natin. So, pagpindot natin yung isang account, yan, nagpunta, nagkaroon ng location. So, makikita natin dyan kung nasaan siya. So, in example natin dyan, yan, nasa my Subic. Nilocate natin yung isang nakalog in yung Gmail. Yan, bali makikita din natin dyan yung percent ng battery kung connected sa internet. Pwede rin natin iparing yung cellphone. Actually, ginagamit to para sa mga lost devices para mahanap. Pero applicable din naman kung gusto nyo tignan yung current location. Example ng anak nyo. Yan. Pwede nyo gamitin.
Bali, recap ulit tayo. Punta tayo sa logo, Gmail logo, then manage Google accounts. Tapos mapupunta tayo dito sa site na to na may personal info, data privacy, security, people and sharing, payment and subscription, and about. Dito, i-click natin si security. After natin maklik si security, pupunta tayo kay devices. Hanapin natin si devices. Tapos manage all devices. Tapos diyan yung makikita lahat ng logins ng Gmail nyo. Yan, example natin. Yung isa natin. Bali, mahina ang data. Nilolocate pa niya. Bali, sa gilid, pwede nga nating ipasounds yung cellphone natin. Pwede rin nating i-erase yung device lalo pag nawala. Pwede nating i-control dito. Balilipat tayo. Trinay din natin ito si Bibo na naka-login sa Qatar. Pero gamit nila is VPN, naka-VPN. So, mahirap i-locate yung ganun pag naka-VPN. Yan, hindi natin ma-locate pag yung nilolocate natin is naka-VPN. Trinay din natin sa iPhone. Medyo hirap din kasi may mga iCloud ano yan. So sa Android mas gumagana to lalo pag naka-login tsaka naka-on yung location, naka-connect sa data. Yun, pwede talaga nating ma-monitor or makuha kung saan yung location niya. Gamit lang ang Gmail. Validity natin, manage devices. Click natin yung isang logins natin. Tignan natin kung malolocate pa rin. Ayun, ganyan. Malolocate pa rin natin basta naka-on yung location, naka-connect sa Wi-Fi or may data. Yan, exact location naman yan. Yan, sana may natutunan kayo. Pwede nyo pag-monitor yan sa mga anak nyo. Lalo yung mga magala na anak. Yan. Pwedeng gamitin, pwedeng pag-monitor, gamit lang ang Gmail. So, yun lang. Kung sakaling nagustuhan mo yung mga ganitong content na may kakapulutan ka ng kahit konting aral man lang, baka naman, considering subscribing my channel, hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga ganitong content. Siyempre, hindi natin makakalimutan magpasalamat sa mga taong sumuporta. Unahin na natin dyan si Mami Chang. Mga mukbangs, kung gusto nyo ng mga mukbangs na mga content, pwede nyo siyang i-consider. Then, subscribe na rin po sa kanila. Next natin, Host Neneng, ang may birthday ngayon. Kaya, happy birthday, Host Neneng. Thank you pa din sa binibigay niyong suporta.
Yan, every 7 PM, naka-live si Host Neneng. Pwede kayong bumisita sa kanilang live. Sunod natin, GBL Mix Vlog or si Idol GBL. Yan, nagla-live din yan si Idol. Pa-subscribe na rin sa kanila, pa-support na rin sa kanila. Babalikan nila kayo. Sunod natin sa listahan para pasalamatan si Host Maria Lipanen. Nagla-live din si Host Maria tuwing umaga Philippine time. Yan. Kung gusto nyo mag-subscribe sa kanila, pa-subscribe na guys. Mababait yung mga yan. Then syempre sa inyong lahat, thank you, thank you, thank you. Till next video. Bye-bye.